Wala itong daanan dito. Mayroon. Mag-picture tayo dito. Yan. Ito Barangay Zone 6, Paranas Samar. Pero itong Paranas municipal ito. Municipal ng Paranas. So ngayon iikot tayo. Yan. Paranas. Ito yung city hall nila. Wow. Yan, maganda yung mga bahay dito. Municipal Han Paranas. Paranas Samar. Minsan lang din ako makapunta dito kahit medyo malapit sa lugar namin. Pupunta tayo dito sa may simbahan ng Paranas. Yun. Ito yung simbahan nila mga koray. Paranas. Ayan o. Pwede ba dito? So mga kawaray, dito pala yung park ng Paranas. Hindi kasi natin alam eh. Ayan. Punta tayo dito sa park para mag picture. May isang viewers natin nga nag-request. Ayan. Ayan. Makapasyal nga rin dito kasi di pa ako nakapasyal dito.
ito pala yung park nila Paranas. Yan. Wow. Ayan oh. Nailigo sila, may bata pa oh. Ito pala yun, yung park. Maganda, kasi may mga isda yata na maliit, patay. Pwede pala maligo dyan. Napakaganda. Ito yung park nila. Ayan. Ayan. Magpicture nga muna tayo. So yun mga kakaray. Uuwi na tayo. Kasi nakapag-igot naman dito tayo sa Paranas. Ito yung park ng Paranas. May mga namasyal dito, mga estudyante siguro. Ayan, nagpicture sila. Napakaganda dito. May kita mo yung mga kabundukan or dagat, ulap. Napakaganda ng view. Kaya kahit maaga mayroon na dito na master. Maaga pa, mga anong oras pa lang, alas 9 pa lang ng umaga. Saan tayo dito? May daanan ba dito? Wala itang daanan dito. Mayroon. Sa dumaan dito. Yan. Yun. Wow. Pwede pala. Ayan. Tayo ng City Hall. Ayan. Dadaan pa tayo sa City Hall para mag-picture. Ayan. Entrance? Entrance. Entrance only. Yan. Municipality of Paranas, Samar. Mag-picture tayo dito. Yan. Sa layo. So yun mga kawaray, uuwi na tayo.
Hanggang dito na lang muna ang video natin mga kabaray. Maraming salamat.